na nga pala yung version ni ma'am ng red diamond niya. Look at the stem, guys. Ayan, sobrang taba na niya. Sobrang ganda pala ng red diamond, no, kapag nag-stable. Eto, maganda tong calathea na to, but I'm really not sure. So, ayun, 100 to 1.5, depende sa size and kung gaano kalash yung calathea na gusto nyo. Proven na nakapag-ship na po si ma'am. To Zamboanga. Ayan, eto siya, guys. And yung kinaganda dito, kasi malaki na talaga, makikita mo na talaga kung ano yung itsura ng malalaking super red. And also zoom it in, so you'll be able to see. Stable na po sila kasi... Hey guys! Welcome back to another PLANTZILLA video, and for today's vlog, we are back here at Libaong Panglao, Bohol. Nasa garden po tayo ni Ma'am Bebeng guys, and I will be showing you the plants that she has. Sobrang dami po ng mga bago, and what's interesting here, nagsuship po siya ng plants outside Bohol. And if you are interested, just keep watching. But before that, please do not forget to subscribe. Tap the bell icon beside it so you'll be notified whenever we upload a new video. And if you are ready, let's begin. So guys, when we arrived here, nagtatanim pa po si ma'am. And as you can see, meron pa siyang potting mix na nakaprepare dito. And meron po siyang mga bago from Thailand. This is the Calathea fasciata. Let's take a closer look. Eto siya. Bago daw siya, guys. And medyo expensive siya. 1,000 kasi rare po to, rare Calathea. Well, ito namang mga nandito, green lipstick. And merong isa, ito yung itsura ng green lipstick, guys. So, yung mga ganito, 350 pesos po. Ayan, merong isa, itatanim pa po. So, fresh from Thailand itong mga to, guys. And then, tinatanim pa ni ma'am dito. So, good thing talaga na nagsiship si ma'am. Just for those of you who are outside Bohol and interesadong makabili ng mga plants na nandito sa garden ni Ma'am Bebeng, then you can message her. I'll just attach the Facebook account, or you can check it at the description box na lang down below. Eto pala, guys, is Calathea by Kajok. Sobrang dami ng mga bago dito, and I will be touring you around kasi marami pang Calatheas na nandito sa likod. So, ayan, say hi. Hi. So, ayan, eto, wala to dito. So, this place is actually one of our few videos for 2021, and ngayon lang kami nakabalik dito. So, nung nakabalik kami, tingnan nyo yung itsura. Sobrang dami na ng plants. Sobrang dami na mga bago, guys. And dito nga, sobrang dami na mga Macaulay's Finale and also yung Super Red. Super Red ba ito? Just take a look at this one. Ayan. Ito siya, guys. And yung kinaganda dito, kasi malaki na talaga, makikita mo na talaga kung ano yung itsura ng malalaking Super Red and also yung mga Macaulay's Finale na nandun. So, they are around 2,000 pesos po. So, not bad na kasi malalaki na tong mga philodendrons na to. So, I'll just zoom it in so you'll be able to see. Stable na po sila kasi matagal na sila dito. Ayan, madami na nga sila dito. Meron pong mga direct na from Thailand talaga na mga bagong dating. Pero madami pong nandito na napastable na ni ma'am dito sa garden niya. So, ayan. Dito sa side na to, more on Calatheas. So, ayan, ito yung triangulares. So, ayan, more on Calatheas yung nandito. So, pwede kayong mag-inquire kay ma'am kasi nagsiship po siya. So, baka interesado kayo kasi madami din naman sa inyo. Madami po ang nagme-message sa amin. And, unfortunately, wala po kaming binibentang plants. But, there are legit suppliers here in Bohol na kilala namin na pwedeng mag-ship sa inyo kapag meron kayong plants na nagustuhan. So, ito yung mga iba't ibang klase ng Calatheas na nandito. Merong mga crimson. Crimson ba yata itong mga pink? Tapos, madami pa dito sa baba. So, yung pinakamura dito sa area na to, yung mga maliliit pa, mga 1 leaf lang, ayun, merong 100 pesos. Pero itong mga ganito, yung super lush na, they range up to 1,500 pesos po. So, ayun, 100 to 1.5, depende sa size and kung gaano kalash yung Calathea na gusto nyo. So, merong mga Calatheas dito and proven na nakapag-ship na po si ma'am to Zamboanga. So, ayun, awan ng Diyos, okay na okay and wala pong nangyaring masama sa plant. Ayan, eto, puro Calatheas yung mga nandito, guys. Sobrang dami ng Calatheas ni ma'am. So, I'll just give you a closer look
para makapili kayo, and whenever you are interested, do not hesitate to message. Sobrang accommodating ni ma'am. So, okay na seller, guys. Ayan. There are a lot of plants na nandun pa sa likod, so pupuntahan natin yon. Etong mga nandito, usually, I think they are really not that for sale. Kasi nandito na to before. And so, sobrang dami ng plants ngayon. Merong mga nakaano talaga na binibenta. Merong nasa area talaga, nasa iisang area yung binibenta. Ano yan? Red cherry, green diamond. Okay. Meron ding green diamond dito. Tapos merong red cherry. I'll just show you yung red cherry. Ito daw. Ito yung red cherry. Tapos, ito yung green diamond. Super red daw to. So, ayan, ito. So, napakita ko kanina yung malaking version ng super red. So, ito yung mas maliit-liit na version. Ayan, tingnan nyo. Super stable na po. Nag-acclimate na. And makikita nyo na meron ng aerial roots na lumabas dyan. So, one good sign. Nasanay na siya sa kung anong klima meron tayo. Unlike sa pinanggalingan niya. Kasi, usually sa mga nandito, nanggaling pong Thailand. So, ayan, meron na siyang bagong dahon and the aerial roots already came out. So, ayan guys, if ever you are interested ha, na ipakita ko sa inyo. So, most of the plants that are here are for sale. And yung mga nasa malalaking pots po, na nakalagay doon, they are for collections. While these plants right here are mostly for sale. So, meron pong price up to 2,000 pesos. Maybe it will depend on the size of the plant itself. So, you may message po. Let's go to the back. So, I believe I have shown this to you. Parang ito lang din naman yung mga plants before. So, ayan, yung mga tricolor nila. And meron na silang net dito to filter the sun rays kasi baka sobrang init dito, especially ngayong mga panahon na to. So, kamukha siya ng golden ceratum, but I'm just not sure if this is really a golden ceratum or just an ordinary William, guys. Ayan, ito. This is the Choco Empress. I'll just tour you around. So, you'll have the idea. Oh, tingnan nyo. Sobrang gumanda na yung ano nila dito, oh. Yung Cobra Fern, guys. I believe napakita ko to before, but this is how it looks like right now. And ito yung mga maliliit nila. Oh, really? I remember, nagpakita ako ng mga Cobra Fern before. Ayan, eto na sila ngayon. So, lumaki na yung napakita ko parang 6 months ago. As far as I remember, meron silang crocodile fern and also the Osaka fern here. So, ayan po. If ever you are interested, ayan, makikita niyo yung itsura ng plants nila dito. Don't hesitate to reach us as well whenever mahirapan kayo na makontak si ma'am so we can help you. Tapos, we will move on to what's here at the back. Ayan, maraming mga aglonemas dito, guys. There are aglonemas that are in front, but I'm really not sure if they are for sale. We will be asking later. Pero itong mga to, guys, for sale sila. As you can see, makikita naman natin or mahahalata natin yung mga plants na for sale. Kasi nasa iisang area na pare-pareho. So, makikita natin merong rubber plant. Ito yung Black Prince, guys. And then, merong mga aglonema na saksam jaipong. Tapos, meron ding aglonema murodoklok. So, napakita ko to last time. Kasi nagbigay si Sir Rodline sa amin ng ganito. Parang of the same size lang din. Tapos, ito sila, oh. Yung mga aglonema nila na, ano guys, saksam jaipong. Meron ding mga begonias dito. So, magkakasama dito, meron ding anthurium. So, ito, anthurium magnificum yata. Not just one, but there are few pots here. And then, merong gloriosum and the lindinea as well. Meron ding calathea na malaki dito. Ito, maganda tong calathea na to, but I'm really not sure what's the name of this one. Kasi nandun si ma'am, so hindi ko siya matatanong ngayon. But, I can ask for the price range whenever you are interested sa mga nandito, guys. And, yung kinaganda dito sa mga plants ni Ma'am Bebeng, hindi talaga gaanong mahal, guys. Affordable lang sila and madali nyo pang makakausap whenever may mga hangling na gustong mangyari. So, ayun, eto sila. Eto naman, guys, parang ano din to. I'm just not sure. Eto ba yung duplicara? Pero parang ano yung kulay niya eh. Ayan, ayun yung green diamond, guys. So, we also have the green diamond kasi nakabili na po ako. Naipakita ko na yun sa inyo. But, yung mga nandito kasi, guys, meron ng mga lush na green diamond. And sobrang dami ng plants na nandito kasi. Meron pang mga plants na nandun, but I think most of the plants that are there are
for collection na guys. So ayan, sobrang ganda dito sa area na to kasi hindi talaga mainit. So hindi magkakaproblema yung plants, especially dun sa too much sunlight kasi hindi naman masyadong nakakapasok. Lalo na ngayon na may net, filtered rays na po ang nakakapasok dito. So ayan, madaming calatheas dito. Napakita ko na to sa inyo before. So ipapakita ko lang ulit. For those who have been with us for quite some time, I'm sure napanood nyo to. So thank you so much. And then bumabalik tayo ngayon dito kasi maraming ang bago. And then pinapunta talaga kami ni ma'am. So maraming bago ngayon and nalaman namin na nag-ship na pala siya. So sobrang ganda para sa inyo na mga naghahanap ng mapagbibilhan. So, yung mga plants ni ma'am nga pala na galing pang Thailand, direct from Thailand talaga. Kaya hindi sila gaanong mahal kasi hindi na dumaan sa mga resellers. So, these plants right here or these calatheas that we can see here, not everything is for sale. Lalo na yung mga lush na and nakalagay na sa malalaking pots. So, they are really intended for collections na. Like this one, the lush calathea medallion. So, ayan. Ito yung closer look sa leaf niya. And I'll just try to focus the camera. Ayan, his hand. Just for you to know kung ano na yung size. So, I'm using his hand as a size reference. There are a lot of plants here. So, ayan, meron din siyang magandang fern dito. I believe nakapakita na ako sa inyo ng ganun. So, another crimson here na madami na ding dahon. So, for collection na yan. So, itong nandito guys, nakalimutan ko pero parang sinabi na ni Sir Rodline yung pangalan nito. So, ito nga pala is something that you can use for propagation. I'll just try to focus the camera. So, ito yung spores guys. So, ayan, ginagamit to sa pagpo-propagate ng fern na to. Matigas po yung dahon niya, parang plastic. So, ayan, I just do not know the full name, the exact ID of that type of fern. You may comment that down below if you are one of those who love ferns and who have the idea what's this. So, ayan, merong mga cardboards dito. Cardboard ba to? Not that sure. Rainforest pala talaga. Ayan, nagkamali na naman ako. This is an anthurium foliage. Tapos, ito yung Florida. Ayan, merong mga phytonias dito as well. And, ito, madami pang aglonemas dito guys. May mga Sumatra. Ayan, ito naman, just not sure if this is also a saxum. Kasi iba-iba na nga yung pangalan kapag kulay red. Before, it's just saxum jaipong. But now, there are a lot of IDs. So, ayan, madami na ngayon. O, ayan. Ito mga super stable na guys. Just like how the Sumatra looks like. Ayan. I'll just try to focus ha. Hindi kasi nagfo-focus yung camera. But you'll really know na nag-aano na, nagsistable na when you get to see a new leaf that comes out. So, ayun. Just like those philodendrons that I've shown you earlier. Talagang ano na sila, stable na. Okay, I'll just stop here and then I'll be showing you more plants later. Ito na nga pala yung version ni ma'am ng red diamond niya. Look at the stem guys. Ayan, sobrang taba na niya. Sobrang ganda pala ng red diamond no kapag nag-stable na and malaki na. Ito pa yung isa. So, ayan, kasabay lang nito yung sa amin. Kaso yung sa amin, pinutol kasi. Kaya ganun, hindi natin makikita na ganito kalaki. But these red diamond here are actually big na. Sa mga nandito sa channel na to na mahilig sa philodendrons, they also have the green cardinal here. 2 pots guys for 2,000 pesos each. So, pwede nyo siyang i-message. If ever you are outside Bohol, nasi-ship din po tong ganito. So, don't hesitate to message Ma'am Bebeng po. Sa una, good ba? Nalakuan man ang dahon. So, eto nga pala daw, oh. Moonlight daw to, giant moonlight. Tapos, magkano to ma'am? 1,000. 1,000 daw po to. Ayan, sa mga interesado. Maganda po to. Sobrang ganda po ng giant moonlight po. Ayan, ang super sturdy tingnan ng leaves. Ito daw po is a local moonlight, philodendron moonlight. Usually, there are people who are calling it king moonlight daw po. 1,200. And sobrang kapal po ng leaf. Ayan, this one. Hindi pa siya gaanong nag-open, pero sobrang kapal po talaga ng leaf. Walang pagsisisi dito.
Shoutout din po to Ma'am Iselgi Venci. So, she is also here today. Ayan, madami kasing mga nagpupunta dito. So, collector din si Ma'am and naghahanap siguro ng plants today. Okay. So, another member of our small group, Philodendron Bohol. Yan. Picture mo yan para ma-post mo kung ano yung itsura ng mga stable na talaga. Kasi it would be different to look at kapag yung mga nasa picture na talaga and nasa video lang. Ayun. So, yung mga saksom na napakita ko kanina are worth 500 daw po. Yung nasa likod. So, likod ng bahay kubo na to. So, and there are also hanging plants. So yun guys, I believe I have toured you around here and napakita ko sa inyo yung mga bagong plants na nandito sa garden ni Ma'am Bebeng. And thank you so much for making it till the end of this video. It has been Maria, the voice of PLANTZILLA BHL. If you haven't subscribed, please click the subscribe button, tap nyo na din yung bell icon para ma-notify kayo whenever we upload a new video. Thank you so much for watching. Bye guys!